Uh, Hello guys, welcome to my channel again guys. Nandito tayo sa uh, walk to nature trail and lake. Yan guys. Basahin ko guys, walk to nature trail and lake. Yan guys, talagang napaka-nature dito guys. Pupunta ako ngayon guys sa baba guys. Pupunta ako doon. Don't forget to my channel guys ha, Pinoy Living. Yan guys oh. Ang ganda ng tanawin talaga guys. So, yan o. Narinig niyo yung mga mga ibon guys. Yan, nature na nature yan guys. Talagang napaka kaya nagbablog ako dito guys ng mga about nature na naman guys. Okay mga kapatid, don't forget to subscribe my channel guys, Pinoy Living. Okay guys. Yan. Ano pala guys, happy Father's Day sa lahat ng mga father sa buong mundo guys. Yan. Malayo-layo din guys ang babaktasin natin mga kapatid. Papunta doon sa beach, Sunset Beach. Yan. Ano ba ako ba? Nalpiyaw na ako nawala na ako Yan, saan ba ako? Ayan yan yung daan patungo yan guys. Daan din dito patungo dito. Yan. Dito ako guys. Papunta na ako ng ngayon. Ng beach. Okay guys, don't forget to subscribe my channel guys ha. Ito ay nature na guys. Nagbablog ako sa talagang gusto kong ganito lang lugar guys na yung wala talagang kapulis, yung talagang nature na nature. Yan guys, yung pambunga to, tingnan nyo ha. Yan guys, yan dagat na guys. Wow, naabot ko rin. Yan, nakita ko rin ang beach na ito. Yan mga kapatid, napakaganda. Another paradise ulit. Okay kapatid, another paradise ulit. Yan o. Yan, another paradise ulit mga kapatid. Yan, another paradise ulit kapatid. Okay guys, another paradise mga kapatid, another nature kapatid. Ito. Oh, ayan, nag-slide ako kapatid, bakit nag-slide ako? Talaga. Yan o. Yan, another paradise ulit. Oh my god, talagang napakaganda rito guys. Wala na akong maano rito guys. Talagang perfect sa fishing. Yan o, another paradise. So guys, don't forget to subscribe my channel, Pinoy Living. Sana magustuhan itong vlog ito. Dito ay tinatawag na The Nature. Tingnan mo naman kayo. Kung may mga problema ka, punta ka lang dito guys. Talagang sabi mo, paraiso rin. Diba mga kapatid? Yan o. Punta tayo dito sa kabila kapatid. Itong mag-asawa na ito, bibili ng lupa rito. Mega shout out sa kay Lisa Larogas guys. Ito na si Lisa Larogas. Ayan no. Another paradise guys. Okay. Okay na kayo. Picture na mo kayo. Thank you guys for watching Pinoy Living. Okay guys.
forget me like, share and subscribe.